Kung di mo na itatanong, bukod sa pagluluto at pag-akyat ng bundok, mahilig din ako mag-backpacking kung saan nag-e-explore ako mag-isa sa mga destinasyon para magkaroon ng bagong experience sa ibang lugar. Ngayon, magluluto ako ng chicken satay. Pero kilalanin din natin yung iba't ibang pagkain na kukumpleto sa biyahe na to. Diba kapag biglaan mas natutuloy yung lakad? Kaya ang ginawa ko galing sa Christmas party namin, dumiretso na ako sa airport. Sana lang hindi ako maiwan ng eroplano. Mag-isa lang ako kasi nauna nang umakyat ng bundok yung mga kasama ko. Abot naman. Gusto ko silang i-congratulate pagbaba nila. Pero sa kabilang bansa ako manggagaling. Kaya bago kami magkita, tatawid muna ako sa iba't ibang border ng bansa. Epic adventure to kaya sana walang maging aberya. Nakakabahan ako. Sana makapasok. Natatakot ako lagi baka ma-offload ako. Buti na lang. Okay na. Eh, Alam mo, matagal ko ng dream na gumawa ng video sa airport. Kaya sobrang na-enjoy ko yung experience. bibili naman ako ng SIM card. Sold out? Ay, walang SIM. Doon na lang ako bibili. Malamig sa eroplano, kaya habang naghihintay sa gate, sinuot ko na yung hoodie ko at nag-charge ng battery. Kailangan daw lumipat ng gate. Sobrang antok na ako, pero sobrang excited ko rin. Final call po, 409 Begawan. From the compartments above you, immediately grab the mask and pull it towards you, putting over your nose and mouth. Swerte, sa window seat tayo. May enjoy natin yung city lights. Babad natin yung chicken sa coconut milk, sweet soy sauce, calamansi o lime, luya, bawang, patis, curry powder, turmeric, brown sugar, asin, paminta. Haluin mabuti, takpan, at ibabad ng matagal. Dating ko sa airport, naghanap ulit ako ng SIM card. pero nag-withdraw muna ako ng dolyar para may pangbayad ako. Sarado na. Ano kaya? Wala na akong nabiling SIM card kaya kumunik na lang ako sa wifi para makapag-book ng sundo. Madaling araw na kasi kaya wala ng bus. Malapit lang din naman dito yung tutuluyan ko. Bye-bye. Maaga yung lakad natin bukas kaya magpahinga na muna tayo. Gawa din tayo ng peanut sauce. Maghalo ng peanut butter, sweet soy sauce, calamansi, brown sugar, chili garlic sauce, at luya. Haluin mabuti at tikman kung masarap na. Para hindi sobrang lapot, pwedeng lagyan ng konting tubig. Let's go! Wala pa rin akong SIM card. Pero meron naman akong offline maps. Nag-download ako. Planado na kung anong gagawin. Kung saan ako pupunta. Hindi naman ako siguro maliligaw. Bait ng mga tao dito. Nakakapanibago kasi hinihintay ko silang tumawid. Tapos tumigil sila para sa akin para makatawid ako. Papunta tayo sa unang moske. Nadaanan ko yung night market. Dito natin matitikman mamaya yung iba't ibang local street food nila. Marami tayong pupuntahan para mag-sightseeing. Pero maglakad lang tayo para mas ma-appreciate yung tanawin. Ang linis ng kanal. Meron namang mga bus dito, pero mamaya na lang pagpabalik na. Malilim naman, kaya masaya maglakad. Hanapin natin yung entrance. Ang ganda rito, ang linis. Sarado pa yata. Masyado pa sigurong maaga. Balikan ko na lang siguro to mamaya. Akala ko sarado. Ay, ayun bukas dito sa kabila. Buti na lang nakita ko yung isang gate. Pagpasok sa entrance, kailangan maghubad ng sapatos. Ito yung pinakamalaking mosque dito na ginawa para sa sultan. Ang ganda ng architecture, presko at tahimik yung lugar. Ang luwag ng daan, oh. Sa highway ako naglalakad. Ayun na, doon tayo pupunta. Yun yung susunod natin na pupuntahan. May bus stop, oh. Subukan natin mag-bus mamaya pabalik. Habang naglalakad, nadaanan ko yung Supreme Court. Malapit na dito yung susunod na mosque. Balay Bomba, siguro fire station. Pagtawid ng tulay, doon yung Royal Museum. Sakto, may ongoing tour, kaya bumili ako ng ticket. Bawal yung camera sa loob, buti na lang dala ko yung cellphone ko. Over here, His Majesty, when he was young, he studied together with his brothers, sisters in their little schoolhouse near the palace. Okay, so they have teachers to come in to teach them.
I receive you in my heart. That's what it means. Okay? I receive you in my heart. 1 kilometer. Nakakatuwa kasi ang dami kong natutunan tungkol sa history at culture ng bansa. Nakakagutom na. Papunta sa susunod na destinasyon na daanan ko yung police station. Gutom na ako kaya dumaan muna ako sa malapit na food court. Konti lang muna yung kinain ko kasi sa floating village ko plano mag-lunch. Ang mosque na ito ay isa sa mga iconic na attraction ng bansa. Mukhang maganda dito sa hapon kasi magre-reflect sa Golden Dome yung liwanag ng sunset. Sakay ng speedboat, kailangan nating tumawid ng ilog para marating yung floating village. Andito kasi yung restaurant na may mga traditional recipe na gusto kong tikman. Address to ito. Sarado yata. Sarado nga. Saan tayo kakain ito? Dahil sarado, nag-ikot-ikot na lang ako sa village. Here? Okay, thank you. Makikita din dito yung bagong gawang tulay. Galing sa floating village, nagpahatid ako sa speedboat papunta naman sa bus stop. Here. Thank you. Andito yung mga bus na dumadaan sa tinutuluyan ko. Bago umuwi, dumaan ako sa grocery kung saan makakabili ng mga local ingredients na hinahanap ko. Painitin na din natin yung ihawan. Brush din natin ng mantika yung chicken. Mamaya pa magbubukas yung night market kaya umuwi muna ako para magpahinga. Nakaitlip ako. Fresh na ulit. Babawi ako ng kain. Must visit ito para ma-experience yung street food culture at matikman yung iba't ibang local food nila. Sobrang daming pagpipilian. Solid. Una kong sinubukan yung satay. Round 1. Grilled meat na binabad sa iba't ibang spices at may peanut sauce. Complex yung flavor, malinamnam, nutty, tangy, may konting tamis at anghang. Tinikman ko din yung nasi katok. Maraming nagsabi na ito daw ang isa sa pinakamasarap dito. Steamed rice na may sambal at goat meat na niluto ng matagal kaya sobrang lambot at malinamnam. Bumili din ako ng kukur udang, fritter na gawa sa prawns, crispy sa labas pero soft yung loob. Tinikman ko din yung soto bakso, isang traditional soup na may malinamnam na sabaw at beef meatballs. Sarap. Sarap kumain dito. Para hindi ako mabulunan, bumili din ako ng malamig at refreshing na fruit juice na may durian, coconut milk at iba pa. Sayang ang bilis ko na busog. Sa susunod, isasama ko yung mga kaibigan ko para mas marami kaming matikman na pagkain. Pagod pero masaya. Kinabukasan, bago sumakay ng bus, syempre gutom na naman ako. Sana may bukas na lugar kung saan pwede mag-almusal. Medyo maaga pa kasi ngayon. Buti nakahanap ako na nagtitinda ng nasi kampur, steamed rice na may iba't ibang side dishes. Na-enjoy ko yung almusal ko at nagpaturo din ako sa kanila kung paano ito lutuin. Busog na naman. Maanghang yung sambal nila pero ang sarap. Mas nakakagana kumain kahit hindi na ako mag-lunch siguro. Pero tignan natin. Ayun na yung bus. Can I put your passport? Bago sumakay ng bus, chinek muna nila yung ticket, passport at e-arrival card ko. Importante yon kasi marami kaming border na tatawiran. Sobrang komportable ng bus kaya nakatulog ako. Nasa ibang bansa na yung susunod na stopover. Sarawak Lipa. Sarawak, Limpa. Kaya naghanap ako ng money changer para may panggastos ako sa biyahe. Tuloy-tuloy lang yung biyahe namin, kaya paggising ko, nasa susunod na stopover na kami. Binigyan kami ng 1 oras para magtanghalian. Maulan yung biyahe, kaya laksa yung in-order ko. Rich at aromatic na noodle soup, gawa sa coconut milk, shrimp paste, at iba't ibang spices. Busog. Hanap naman tayo ng dessert. Habang nasa biyahe, parang tumila na yung ulan hanggang sa marating namin yung huling border crossing. Sa biyahe na ito, nakakuha ako ng 12 na passport stamp. Mga 8 oras din yung biyahe. Ang saya ng experience, kaya hindi ko na malayan na narating ko na pala yung destinasyon ko. Steady. Something. Malapit lang sa bus stop yung homestay ko kaya naglakad lang ako. Dito ko nahihintayin yung mga kasama ko na umakyat ng bundok. Pagkababa ko ng mga gamit ko, naghanap naman ako ng Chicken
rice. Hanap naman tayo ng chicken rice pang dinner. Isa ang chicken rice sa pinakasikat na pagkain dito. Poach o roasted na chicken, tapos yung rice niluto sa sabaw ng manok. Malambot, malinamnam, aromatic at sobrang moist ng pagkakaluto sa manok. Meron din silang dessert na kung tawagin ay ABC. Parang halo-halo sa atin, pero mga local ingredients dito yung ginamit nila. Libre yung almusal sa homestay namin. Tanaw sa bintana yung malawak na karagatan. Na-excite tuloy ako sa plano naming island hopping. Magpapahinga lang ako today habang hinihintay yung pagdating ng mga kasama ko. Naubusan na din ako ng cash, kaya naghanap ulit ako ng para may panggastos ako. Kain mo ng lunch. Sinubukan ko naman yung handmade na beef noodle soup. Ang ganda ng texture ng noodles at sobrang lambot ng beef. Ang galing nung nagluluto at ang sarap ng sabaw. May gana ako kumain ngayon kaya umorder pa ako ng stir-fried beef at gulay. Sobrang na-enjoy ko yung lunch kaya isasama ko din sila dito. Ang dami kong nakain, sigurado aantukin ako. Kaya bago bumalik sa homestay, bumili ako ng kape para hindi ako makatulog habang naghihintay. Medyo late na rin sila dumating, pero kahit pagod sila, pumunta agad kami sa night market para makapag-dinner. Nakakatuwa kasi marunong magtagalog yung mga staff nila. Kinabukasan, pumunta kami sa port para mag-island hopping. Okay din yung naging experience. Sinulit namin yung oras para makapag-relax at makabawi ng lakas. Bago kami umuwi, tinikman din namin yung iba't ibang local food gaya ng roti, kaya toast, bakute at chicken rice. Saya din mag-travel mag-isa kasi kasama ko naman yung sarili ko. Bukod sa mga taong makakasalubong, marami din bagong experience at alaala na babaunin pag uwi. Kaya ano pang hinihintay mo?